Hello everyone! Welcome back to my channel. This is Mary So again. Today, magpatuloy tayo mag-aral sa salita ng ating Panginoon. So, bago ang lahat tayo'y manalangin, Lord Jesus, patuloy ka namin itinataas, Panginoon. We worship and magnify you, Lord Jesus, for your goodness and mercy upon us, O Lord God, for your protection, O Lord Jesus. Thank you for everything, O Lord God. Cleanse our hearts, O Lord Jesus, and forgive us for all our iniquities and sins, O Lord Jesus. Lord, I pray, O Lord God, that you anoint our hearts and soul, O Lord Jesus. Our mind, O Lord Jesus, and our ears, O Lord God, as we listen to your word. In Jesus' name, I pray. Of Nazareth, I pray. Amen. So, ang ating lesson ngayon is tungkol sa the United kingdom. So, makikita natin itong tatlong hari. Ito yung naghahari within 40 years sa United. Ito yung sa United Kingdom. Before kasi si Prophet Samuel, siya yung nag sa Israelites. Kasi noon, wala pa silang king. So, ang ang king lang na nanila noon na kinikilala ay ang ating Panginoon na si Jesus Christ. So, ito yung hari dahil ang mga ang mga Israelites is humingi nagdemand sila ng hari kasi si Prophet Samuel, Samuel lang yung nag sa Israelites so naghingi sila ng hari kagaya sa mga heathen nations so makikita natin dito ang desire ng kanilang puso na hindi na nila gusto ang ating panghinoon na maging hari kung hindi gusto nila ang hari na kagaya sa mga heathen nation. So ang ginawa, ang ginawa ng panghinoon, naglagay ng ang panghinoon ng hari na ito ang first king sa United Kingdom ito si King Saul. Si King Saul siya yung first king na nagreign siya for 40 years. Pero si King Saul, bago pa siya naging hari, siya ay courageous, siya ay lumalakad sa ating Panghinoon at nag-obey sa boses ng ating Panghinoon. Pero after nalagay siya sa posisyon bilang isang hari, ang kanyang karakter na chance. So after he received the power and authority of the new office. So Saul forgot na ang panghinoon ang naglagay sa kanya bilang isang hari. Nakalimutan niya na ang ating panghinoon, ang kamay ng panghinoon ang naglagay niya sa posisyon na bilang isang hari. So So ang yung karakter niya dati na siya ay courageous man at humble na wala na yon. Dahil naging proud siya sa kanyang sarili dahil sa power at authority na mayroon na siya. Kaya na blindfolded ang si Saul at nagdisobey ito sa sa ating panginoon dahil sa kaniyang power at authority. Minsan kasi sa tao pag umaangat na at sa kabinibless ng panghinoon, makalimutan na ni, ni natin ang ating panghinoon. Yan ay yan ay ating alalahanin na kung tayo ay may, may, mga success sa ating buhay, may tumataas yung ating sahod o kaya nilalagay tayo sa mataas na posisyon sa ating trabaho, alalahanin natin na yan ay kalooban ng Panginoon, nilagay tayo ng Panginoon dyan dahil may purpose ang Panginoon sa ating buhay. Kaya magpatuloy tayong maging humble at huwag nating abusuhin ang ating power. Kasi itong nangyari kay King Saul, kaya ang ating Panginoon nagdi part sa kay King Saul. Yung anointing ng ating Panginoon na wala na kay King Saul. Nang dahil si King Saul ay hindi na naging humble sa ating Panginoon, nakalimutan na niya ang nag, ang ating Panginoon na siya ang nag-bless at naglagay sa kanya sa posisyon bilang isang hari. So, after si King Saul, ito si King Saul, after si King Saul naging hari, mabata pa si King David, ina-anoint na siya bilang isang hari. Ito ang the second king of the United Kingdom. He is, alam natin na si King David, siya yung beast love na character sa scripture, at saka siya yung Taon na great warrior alam natin si King David siya yung nakipaglaban sa Palestinians na si Goliath na giant na Goliath na talo niya ito hindi bilang na si King David ay malaki kung hindi dahil nakipagbattle siya kay sa giant na sa Palestine na warrior nakipagbattle siya through the name of the Lord Jesus Christ. Kaya si King David naging victorious siya sa kaniyang pakipaglaban sa Palestine. Si King David siya yung very great warrior at saka siya yung mahal ng ating panghinoon dahil si King David may humble spirit siya. Before pa siya naging hari, bata pa lang siya, ina-anoint na siya ni Samuel. Pero before pa siya naging hari, siya ay nagbabantay ng mga ship flock ng, sa kaniyang pamilya. So, si King David may, may ano na siya na nag-aalaga siya ng bilang isang ship. Pero sa kabila ng lahat na si King David kahit mahal siya ng ating Panginoon dahil sa kaniyang right attitude sa kanyang pag-obey sa ating Panginoon. Kahit mahal siya sa ating Panginoon, yung si King David nagkasala, hindi pa rin siya naka-escape sa judgment ng ating Panginoon. Si King David bilang isang successful na hari, nagkasala din siya. So, ang diferensya dito kay kay King Saul at saka kay King David dahil si King David nung nagkasala siya pinadala ng Panginoon ang prophet na sinatan at sinabihan siya sa kanyang kasalanan siya kaagad ay naging humble at nagrepent sa kanyang kasalanan ang kasalanan ni King David ay malaki dahil minumorder na yung kanyang ano yung army niya na si Orya at saka yung asawa niya kinukuha niya So, na adultery ang kasalanan niya at saka murder. Pero alam niyo si King David yung sinabihan na siya ng nagpadala ang Panginoon ng profit sa kanya na sabihan sa kanyang kasalanan, siya kaagad ay naging humble sa ating Panginoon at naghingi ng tawad. God is looking sa espiritu na maging humble sa bawat isa sa atin. Kahit gaano man kalaki ang ating kasalanan, kaya tayong papatawarin ng ating Panginoon kung tayo'y lumapit sa kanya with humbleness kasi we are nothing wala tayong dapat na ikabost i-boastful sa ating sarili nang dahil pumunta tayo dito sa mundo nikid babalik din tayo na wala kaya kailangan kailangan natin na maging humble tayo sa bawat aspect sa ating buhay. Kaya ito ang kay David, kahit malaki yung kasalanan niya, naging humble siya sa harapan ng ating Panghinoon. But si King Saul, yung si King Saul, sinabihan siya sa kanyang kasalanan, si King Saul, hindi siya naging humble. Instead, naging proud siya sa kanyang sarili dahil siya ay isang hari. So, ganito yung, ganito yung first First king na si Saul at saka second king na si David. So, David's also may marami siyang mga victoryo sa kanyang bilang isang hari. Kaya si King Saul na jealous sa kanya dahil before pa siya naging hari, si ang mga tao pinipraise na nila si King David kasi marami na siyang mga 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 victory bila uh, hindi pa siya hari si King Saul pa. Pero ang panghinoon wala na kay King Saul kasi inanoint na si David na bata pa siya. So yung naging hari si King David, marami siyang mga victories sa kanyang buhay ng dahil ang panghinoon nasa kanya. So, after namatay si King David, ang pangatlong hari ay yung anak niya. Alam natin na si Solomon, siya yung pinaka, pinaka yaman. She is known with his wealth at siya yung may asawa na 1,000 wives. So, si Solomon, yung anak niya, ito yung pangatlong hari sa United Kingdom. So, makita natin dyan. Ito yung pangatlong hari. So, si Solomon, ito'y anak ni David, siya din ay nanampalataya sa ating Panginoon at siya ay nag-offer ng thousand born offering sa Gibeon. So, yung nag-offer siya ng offering sa ating Panginoon, ang Panginoon nagpakita sa kanya at nagtan nagsabi sa kanya, as what I shall give thee. Mababasa natin ito sa 1 Kings chapter 3 verse So ang panghinoon nagtanong kay Solomon, "Hingi ka kung ano ang maibigay ko sa iyo." Pero alam niyo ang hiningi ni Solomon, hindi siya naghingi ng mga kayamanan dito sa mundo, hindi siya naghingi ng anuman 'yung mga material na bagay. Kung hindi ang hinihingi niya is wisdom. So si Solomon yung naghingi siya ng wisdom sa ating Panginoon binigay yan ng Panginoon si Solomon siya yung pinaka-wise na king sa Israel dahil sa hiningi niya ito na wisdom binigay ng Panginoon so All of God's riches were at his disposal in response Solomon simply asked for wisdom to lead God's people Ito yung hiningi ni Solomon wisdom sa paglead sa mga tao So si Solomon his request of God reflected his unselfish desire to be a good leader as was his father. So, ang desire ni sa desire ni Solomon na he wanted to be a good leader kagaya sa kanyang ama na si David. So as a result of his unselfish request, ang ating Panginoon, ginawa niya si Solomon is the wisest king who ever lived according to 1 King chapter 3 verse 13. Si Solomon siya yung wisest king sa Israelites. So, so Solomon is known sa kanyang wisdom at saka siya din ay maraming mga wealth. At after this shall any arise unto this In First King chapter 3 verse 12, he is known for his extreme wealth, for his wise, for number about thousand of wives. Uh, so, si Solomon, marami siyang wives. Pero alam niyo na yung as, si Solomon, lumalakad siya sa ating Panginoon. Pero dahil marami siyang wives, marami siya, thousand of wives siya, yung mga wives niya hindi na nampalataya sa Panginoon. So, si Solomon, ay hindi siya nakasali sa Heroes of Faith. Although he is the wisest king, pero hindi siya nakasali sa Heroes of, of Faith dahil si Solomon ay gumagaya sa kanyang mga asawa na worship sila sa other gods. It means sa mga idols. Ang Panghinoon, ayaw na ayaw niya na tayo ay mag-worship ng ibang mga panghinoong maliliit. It means to si idols. God is not create in human hands ang ating panghinon siya yung panghinon is a jealous God, kaya huwag tayong mananampalataya sa mga gawa ng tao yung mga ribolto na ginagawa ng tao, dahil yan ay Kinap, galit ng ating panghinoon. Kaya yun si Solomon, yun ang kasalanan niya dahil si Solomon, dahil sa kanyang mga asawa nga nagworship sa other gods, si Solomon nahila nila. Kaya susad na si Solomon hindi siya nakasali sa sa Heroes of Faith. Alam nyo ano ang sabi ni King Solomon? Sabi pa ni King Solomon, vanity is all vanity. Dahil marami siyang kayamanan, pero hindi yun nakapagligtas sa kanya. So sabi ni Solomon, vanity is all vanity. Kaya yung mga yung mga posisyon natin, yung mga success natin, it ito ay kung ate kung ating soul ay hindi natin mabigyan ng pahalaga ito ay useless sabi pa ng panginoon what profit a man if he gain his own world and if he gain the whole world and lost his own soul so We need to put important to our soul na ito ay maligtas. Si, si King Solomon siya yung nag ng temple sa Jerusalem. So siya yung nag, marami siyang accomplishment na nagawa pero hindi siya nakapaso, nakasali sa Heroes of Faith dahil sa kanyang kasalanan. So marami pong salamat and God bless us all.